Iyo po. Ay sir, ano po, ako po si Gistone Lancero po. Si contact po ni Sir Jobert at ni Ma'am Julie po, si Aki po nindo na nasa Canada tapos po Saudi. Iyo po, pinadigdi po kaya ako sir, para da po makaulay da po kamo. Nag-utang po kaya sa mo si Sir Jobert po sir sa muya sa online credit po. Dahil pa po kaya sir nakakabayad sa Sir Jobert po. Maanom na bulan na po kaya. Sabi da po kaya ni Sir Jobert, dagi na lang da po kamo singilon. Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Mula dito sa Antipolo, Minalabak, Camarines Sur. Mula dito sa San Fernando, Camarines Sur. JFS na yan! Spreading love, happiness, and good vibes, yan ang atin sa inyo ng JFS Petals and Services. Hi mga ka-JFS, I am your Kuya Gistone Lancero, ang Mamas by Vlogger ng Camarines Sur. So ngayon, ako na naman ang makakasama nyo and your one and only love ambassador ng JFS Petals and Services. Because we don't just create, we captivate. As we promise, kahit saang sulok man kayo ng lingkulan, yagat sa abot ng aming makakaya, kayo ay bibigyan namin ng kakaibang saya, sorpresa at punong-puno ng pagmamahal. Sa ngayong hapon naman, nandito tayo sa Tinambak, Camarines Sur para sorpresahin si Tatay Romulo na magdiriwang ng kanyang kaarawan. And I'm very much excited para kilalanin siya. Pero bago ang lahat, tignan na muna natin ang nihandang sorpresa ng kanyang anak na si Sir Robert at Ma'am Julie na nasa Canada at Saudi. Katuwang ang JFS Petals and Services. Kung makikita nyo sa aming from surprise, we have pancit gisado, we have isang bilao ng spaghetti, we have crispy pata at meron tayong lumpia. We have isang bilao ng sapin-sapin, we have isang bilao ng puto, 1 dozen of balloon, 2 boxes of Greenwich pizza, we have black liver and a customized cake with 7,300. And for our social media account, please do follow us on Facebook, Instagram, and YouTube at JFS Petals and Services na naka-flash sa inyong screen. Kahit ano pa tinihintay nyo, samahan nyo lamang kami dito lamang sa Tinambak, Camarines Sur para sorpresahin si Tatay Romulo sa kanyang karawan. Let's go! Hanap na po si Sir Romulo. Maray na ano po, maray na hapon. Pwede po mag-apot. Saan po dito po arong po ni Sir Romulo? Bukayan? Ini po. Yun agad po sa tigahanap ni Lola. Kay Lola. Ayun po. Ayun magtigahanap ni Lola. Ayan po. Si ano po? Pwede po mag-apot kay Sir Romulo po. Si Sir Romulo. Ay, ikaw po si Sir Romulo po. Ikaw po si ama po ni Sir Jobert tapos po ni Ma'am Julie. Iyo po. Alik po kaya kami sa online lending machine. Sa online lending po, sa credit po. Pinadigdi po kami ni Sir Jobert po. Ali po kami sa Naga. Para da po makauli po da kamo. Siya po si Sir po. Si Sir Romulo Bukayan po. Ayun po. Ayun po. Ayun po. Ay sir, ano po, ako po si Gistone Lancero po. Si contact po ni Sir Jobert at Ma'am Julie po, si Aki po nindo na nasa Canada tapos po Saudi. Iyo po, pinadigdi po kaya ako sir, para da po makaulay da po kamo.
Nag-utang po kayo sa Sir Jobert po sir sa muya sa online credit po. Dahil pa po kaya sir nakakabayad sa Sir Jobert po. Ano na bulan na po kaya. Sabi da po kaya ni Sir Jobert, digin na lang da po kamo singilon. Iyo sir, kada po da po siya dapat mong singilon ngunyan. Yung man kuya kumain kung hanap buhay. Ay, paano daw po yan sir? Nakauli po nila si Sir Jobert. Ay, iyo po. Ini po ang araw nila sir. Iyo po. Paano daw po yan sir? Ali pa po kaya kami sa Inaga. Anong na bulan na po kaya sir dahil nakakabayad po sa muya sa Sir Jobert. May makaming kontak pati naman. Ay, ate? Ay, aki mo pa po ini. Si ate? Ate? Yung cellphone. Paano po yan? Sabi daw po kayo ni Sir Jobert, digian mi daw po kasi tatay. Ano na, uda po kamong kontak kay Sir Jobert, tapos kay Ma'am Julie po. Ay, iyo po. Pinapaligdi po kaya kami. Taanam na bulan na po kaya sir ang ano sir. Kontak kami duman. Iyo po. Paano daw yan sir? Daw sir ka ba nga sir kang utang sir? Nasa 12,000 man lang po sir. May mga kung hanap buhay. Ada ko senior citizen na. Ay, iyo po. Paano daw po yan sir? Pwede daw sir, apulan na lang si Sir Jobert. May mga kaming kontak duman. Iyo, ali pa po kaya kami sir Naga sir. Mas yung mga akin ano. Anam na bulan na po kaya sir si ano mi. Si Inalat. Tinawan mi na nga na isa ng palugit. Dapat sa hanggang 3 bulan lang. Kaso inabot sir ng 6 na bulan. Nagla-lockdown po baga kaya sa Naga. Sige sir. Ano na sir, patunay na lang po lugod sir na nagdigdi po kami sir sa Indo. May papaano na lang po kami sir, papirmaan mi na lang po. Yan na sir, may papapirmaan lang po kami sir. May mga kaya kung kontak naman. May mga kaming kuya na kontak naman sa cellphone. Ay iyo po. Papapirma na lang lugod kami sir Duman sir na patunay sir na nagdigdi po kami. Filing mo na lang po kay Sir Jobert. Yan na sir, bigyan mo na po kita sir. Kung ano, kaulay kayo din do. Iyo po. Duman lang sir, may signal po kaya Duman sir. Duman may lang po sir kaulayon. One eternity later. Iyo po, yan po kaya ang kaipuhan mi kaya sir. Patunay na nagdigdi kami. Taali pa po kaya kami sa Inaga. Yan na po, iba na po. Yan na sir. Yan na po. Yan na sir. Yan po kita sir. Sige sir, oh. Mapapicture na lang po kita sir. Sir, pataba na lang po sir magbuka. Ini po sir. Ano bukan pa? Iyo po, iga po, mapicture na lang po kita sir sa loob. Sige po sir. Ano bukan yan? Sige po, ako na po sir. Sige po. Yay! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Ayan Sir Romulo, thank you and ano po, happy birthday po sa inyo. Hindi nagalit sa akin sir, kaya thank you sir, hindi po kayo nagalit. Surprise kayo sir? Sir, wala naman po yung 12,000 at wala naman pong utang sa inyo sir. Si Ma'am, ano po, Ma'am Julie at si Sir Jobert po. At syempre tatay, tanggapin niyo po ang aming sorpresa. At syempre, may dala sa sir kid. Kaya bigyan na lang po natin si sir ng isang sash. Sir, dahil ikaw may birthday ngayon, syempre tanggapin po. May sash po kayo sir ngayon. Sir, palakpakan naman po tayo dyan. Yes po, na-surpresa po kayo sir. At syempre sir, tanggapin nyo sir, meron po kayo sir pansit gisado, may spaghetti, sapin, puto, may crispy pata, lumpia, 2 boxes of pizza, you have black label sir. At syempre sir, meron po kayong cake na bubuksan po natin mamaya. So sir, kung nanonood po ngayon sir si Ma'am Julie at si Sir Jobert po, ano po yung masasabi nyo po sa kanila? Maraming salamat sa mga ate ko. Nagkaroon. Okay sir. Anong message nyo po sir sa kanila sir na nag-surprise po sa inyo? Nanonood sila sir ngayon sir. Ano po yung sir masasabi niyo po sa kanila? Wala ko bang salamat sa mga kitaro. Karo bumpaman. Masyadong speechless ngayon si sir. Pero very thankful siya sa mga anak niya. Kahit pa paano at
kahit nasa malayong lugar sila, ay naaalala po nila po kayo, sir. Masaya naman kayo, sir? So, grabe yung emotional ni tatay. Dito kayo tatay at matumba po kayo dyan. Tatay, pasensya na kayo at na ano po, joke lang po yun kanina, sir, tatay, na may utang po si Sir Jobert ng 12,000 po Wala po kami sir sisingilin po ng 12,000 kasi lahat na makikita nyo sir ay sa inyo na at sa kasama po sir sa bahay. Yes po sir. So siyempre hingin din po natin ng mensahe po ang inyong kaanak po sa buhay na nandito po. Mga mahal niyo po sa buhay na nandito. Ay ate, yung anak po ni tatay, tara po. Short message na lang po. Short message na lang po tayo dito. Tara po, minsan lang po ang birthday po ang isang tao. Once a year lang po, tara po. Short message lang po para kay tatay. Tara po. Short message lang po. May video message. Yes po, tara na. Ay yes, ano masasabi mo kay Lolo? Happy birthday. Ano sabihin? O, kiss mo na lang si Lolo. Kiss na lang. Kiss si Lolo. Kiss na lang. Yay! Siyempre, yung isang halik lang naman yun ay sapat na, di ba? So, isang anak niyo tatay na nandito po, baka po may gustong magbigay po ng mensahe. Nasaan ba ang anak ni tatay na nandyan? Ay, tara po! Tara, ano po? Tara ate, kayo na lang po ate. Kayo na lang ate, kasi hawakan na lang po ni ate. Sige po. Kasi isa si ate daw po ay isa sa kasabwat po namin ngayon. Kaya hindi lang po ako tatay yung sisihin niyo po sa amin ngayon. Kung kinabahan po kayo kanina kasi kasabwat po namin si ate. Ate, bigay po kayo ng isang mensahe po. Happy birthday pa. Salamat, taga-boss. Salamat, ate, nonoy, si Papa. Yes po, syempre, alam ko kasi kay ate na very teary-eyed na siya ngayon, kaya parang ayaw niya nang umiyak ngayon, nakasama po sa video po natin. Pero syempre, bumabati din po talaga siya ng happy birthday. At syempre tatay, kung ito lang po yung sorpresa po namin sa inyo, may inihandang sorpresa din po ang inyong anak sa buhay, na magbibigay din po sa inyo ng magandang mensahe via video message po. Hello po pa. Happy birthday, Papa. Happy 16th birthday. Pasensya ka na pa kung mayo kami ng regalo sa iyo kung December, January. Oni na pa ang regalo ni sa imo. Ang wish ko po sa imo pa na sana pero may makusog ang sa imong ang sa imong healthy. Tapos hindi ka na po magpara sigarilyo. Ingatan mo po ang sa tere mo. Salamat. Mahal na mahal po kita. Mahal na mahal ka po namin magkakapatid. And basta happy birthday pa. I love you. Salamat. Ingatan ang sa diri. Hindi po magpabayaan. Madali na po ako maguli. Mahihiling na ka na, maakap na ka na. Business na ka na po pa. Basta, di po pabayaan ang sadiri. Ingatan po ang sadiri. Ayan. Again, happy birthday, Papa. I love you. And I miss you. Salamat. Bye. Salamat, Oye. Happy birthday pa. Hindi na magparainom. I love you. Mag-iingat permi dyan. Dahil pagpabayaan ng sadiri. Yan lang. Siyempre, ano po tatay, naging masaya naman po kayo sa message po nila tatay. Siyempre, message niyo po sa tatay sa nagbigay po at sila po nag-initiate po tatay na bigyan po kayo ng sorpresa po ngayon. Yung message po nila tatay, wag na daw po kayo masyadong uminom at wag na daw po magsigarilyo at wag daw pabayaan yung sarili. Yung message mo pa sa kanila tatay. Natawa si tatay dun sabing irinom.
Kakasabi lang na bawal mo iwasan yung inom-inom na agad tatay. Ano tatay? Ano masasabi niyo tatay sa kanila tay? Short message lang po kahit maiksi lang po yung message niyo po para sa kanila tatay. Salamat baga sa mga agi na karumdom sa magorang narukan. Padakula bis anda. May balas man sa magorang. Ni tatay. Tatay, nagtutubod ako tatay. Na-deserve mo man tatay ang matawan ng araw kaining sorpresa. Dahil ikaw tatay ang naging ina at ama na sa mga aki mo. Sabi mo tatay na ano po, siyempre, ang pagbalos po nila sa tatay sa imo tatay is siyempre nyaon lang. Siyempre padahan ka mga aki mo tatay, di ba? Risang-risa tayong tatay pag mga padahan kang aki. And siyempre, live na live pa rin tayo dito sa Tinambak Camarines. At mamaya-maya lamang ay sabay-sabay natin kakantahan siya tatay ng happy birthday at magbublow ng kanyang candle. Okay po? So see ya! At syempre tatay, live na live pa rin tayo dito lamang sa Tinambak Camarines Sur para bigyan si tatay at patuloy na bigyan din ng kakaibang sorpresa. Kaya syempre inaanyayaan ko din ang lahat ng kapamilya ni tatay na kumanta ng happy birthday. Okay po? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan tatay, once again, happy birthday sa inyo tatay. Close your eyes and make a wish po tatay. Sige po, ano po yung wish po tatay? Before po kayo mag-blow ng candle. Ano po yung wish po sa ano tayo? Ano sa buhay ko ya may kamangaki dahil para sigarilyo dahil na inom kumayo inom. Mainom tapos at yan maalok si tatay. Irinom! Eh po, ang sabi mo ng mga aki mo tatay is iwasan. Pero mga occasionally lang tatay. Siyempre ang tatay ka mga aki mo, iwan ang wish mo sa diri mo tatay. Okay tatay, siyempre yan naman ang wish mo sa imo tatay. Iyan ang wish mo sa diri mo. Sige, tatay blow your candle na po. Okay, palakpakan tayo yan. Happy birthday tatay! At syempre tatay, kung sa tingin mo yan lamang ang sorpresa namin sa inyo tatay, nagkakamali kayo kasi dito sa maiwagang cake na ito ay meron kaming kakaibang sorpresa na ibibigay po sa inyo. Okay tatay, ready kayo? Okay po tatay. Tatay, pahila na lang po ng dito po. Pahila na lang po tatay. Okay, hila ng hila. Sige, palakpakan po, palakpakan para mabilis si tatay. Sige po, palakpakan po dyan. Yay! Sige tatay, dalawang kamay na po. Dalawang kamay, yay! Yes, tatay, happy birthday tatay Romulo from Tinambak Camarines Sur. Sige tatay, hila lang po ng hila at marami pa pong pera ang inyong makukuha. Sige po tatay, sige po. Hindi pa nagbibilang na si tatay pang dikanto, pang jumbo, pang mix. Sabi na ni tatay, wala pang 1,000. Mamaya tatay, sige lang po, hila po tayo ng hila po. Hila lang po ng hila tatay. Baba. Yes po tatay. Yay! 500. Oh! Okay tatay, siyempre tatay, tanggapin nyo tatay ang tumataging ting na 7,300 pesos. Masaya mo po tatay? Tatay, last message niyo po tatay sa inyo pong kay Ma'am Jobert and kay Ma'am Julie po. Mensahe niyo po sa kanila tatay. Jobert, salamat ha. Buhay pa man mo, yang pamang kamo, karumdom. Kamu dyan, ingat man kamu dyan, nasa iba kamong lugar. Ngarayo igi sa Troya. Okay, salamat sana. Siyempre, very emotional si tatay ngayon. At kahit sino naman tatay, magiging emotional kung ikaw naman ay mabigyan ng ganitong kakaibang sorpresa. At siyempre, punong-puno ng pagmamahal galing sa inyong mga anak, mga mahal sa buhay tatay. At siyempre, isang tatay na naman ang napasaya natin dito lamang sa Tinambak Camarines Sur. Kaya sa lahat yan na gusto magpa-surprise kahit saang dako man kayo ng Bicolandia, kayo ay aming pupuntahan. Just
just visit our Facebook page at JFS Petals and Services. Kaya sa muli, maraming salamat sa mga manonood at see you sa lahat ng mga video po natin dyan. So, tatay, kaway lamang dyan, tatay. Kaway po. Bye!